So, good afternoon mga ka-Yorski. Dito tayo sa UEP. Hello. Oh. At may nagpa-flying kiss doon na chicks, oh. Hayop ka talaga! At Ang ganda mong lalaki! pupuntahan natin si Rowena kasi papasama tayo sa kanya sa Spider SM Rosales. Ayan. So, bibili tayo ng helmet na bago, nababagay sa kulay ng motor natin. So, inaantay pa natin siya at wala pa. So, andito na si Rowena. Ayan. Oh, okay na. Oh, buti hindi ka nagpaalam ka. Sige. May nagpa-flying kiss dun, oh. Babae. Oo nga, ayan, oh. Sige, tara. Alam mo na, dito ka hawak, tapos yung iba dito sa gilid, ha? Sige. Huwag na. Kahit naman naamas ka, maganda ka eh. Okay. Ayusin mo na lang yung buhok mo, gano'n mo na lang. Wait lang ha. Hindi ako muna. So, okay. Ano, kaya? Okay. Bye. Okay na. Tara. Let's go. Mayabang na naman yan. Ha? So ngayon diretso na kami sa SM Rosales at sigurado matatraffic kami nito. So natatakot yung angkas ko. Natatakot siya. Hindi siya sanay ng mabilis. Baling mabilis, magaling naman akong driver eh. Hindi totoo yan. Gunggong ka! Kaya okay lang. Diba? Sa driver, sweet lover. Ulol! So ano bang meron sa Spider? Ayan, meron kasi ako nakita sa page nila na magandang helmet. So sa tingin ko bagay ito sa motor natin, kaya pupuntahan ko. Oh, di ba? Yun, andito na po kami sa Urdaneta City. Ayan. So, papunta namin yung Villasis and then Carmen, tapos Rosales na. Medyo malayo-layo yung biyahe kasi traffic. So, okay lang kasi relax na relax naman ako. Saka parang parang gusto kong tumagal pa. Oo. Siyempre, may ang asaong diwata eh. Kaya kahit siguro hanggang bukas na tong traffic. One eternity later. So guys, nandito na tayo sa Spider SM Rosales at kasama natin si Rowena at si JR at si JL Motovlog. Ayan. So maglalabas daw sila ulit ng bagong helmet. I-display lang. Ano bang bagong helmet ngayon na labas nila? So andito na po tayo. Ayan. Forza. Hello. Anong pangalan mo, ma'am? Joyce po. Ay, ikaw pala yung sinasabi nilang Joyce. Oo, yung magandang raw sa Spider. Grabe si Sir. Hindi totoo.
Oo, sabi nila, ano, may magandang babae din yung Joyce. Punta ka lang doon, sabi nila. Hindi totoo. Huwag kang mahiya. Wala na, finish na. O yan. Kung ikaw papipiliin, ano, Rowena, ano yung mas maganda dyan sa tatlo? Ito, o ito, or ayan. Ito. Ito. Oo. So, maganda rin ito, may violet din kasi. Tapos ito, mas maganda to. Isa doon. No? Itong dalawa, no? Huwag na lang. Sige, isang XL at saka isang ano, large lang. Isang XL at saka isang large. Wala kayong mga promo? Sa ngayon, sir. Ha? Bibili ka, sir? Hindi naman. Tinatanong ko lang. Ma'am, dito ka ah. Tumalayo ka. I-interviewin kita. Utak mo. Shoutout pala sa Spider SM Rosales. Ayan. Kay Ma'am Joyce at saka kay Ma'am Beverly po. Beverly. Ayan. Pupunta lang kayo dito guys. Sila yung mag-a-assist sa inyo. Large na lang yung pink, sir. Napili natin. Yan. Spider Recon 2. Price niya is 4,595, no? So bali parang 4,600 na siya. So ito ay large. Ayan. May free lens na rin to. Clear. Clear, no? Sige. Suot natin kay ano. Ayan. Suot natin yung kasi sa mga. Masikip pa. Masikip na. Masikip na. Ganyan talaga pag ano. Bago. Masikip. Masikip. Masikip daw. Ay, kamusta pala yung ano, yung pag-backride mo sa akin kanina? Nakakangalay. Nakakangalay yung paa. Mga kamay ko. Ay, yung mga kamay mo. Pero yung mga paa hindi naman. Hindi no? naman. Ay, yung kamay lang nakahawak kasi sa tangke, no? Oo. Ayun. Kasi nadudulas. Ay. Para hindi dumulas, pwede ka namang yumakap mamaya. Spend 24 hours anymore. I was real. Hindi ka mangawit. Oo. Oh, so, eto na guys, yung kinuha natin, yung eto. Itong Spider Fury at saka ito, Spider Recon 2. Si Ma'am lang, si Ma'am Joyce lang talaga yung lagi kong kinukunan eh. Oo. Ha? Okay na to? Sige, okay na yan, Ma'am. Okay na. Kailangan niya ng ID, no? Sayo daw ako, ha? Select ko lahat ng Tanggalin content na to. lang natin. Sige nga, sir. Marami akong page eh. Para may post naman kami sa TikTok namin. Ito nga pala si Ma'am Joyce, yung pinakamagandang ano. At saka si Ma'am, ano pangalan niya? Sir, TikTok. Si Ma'am Beverly. Ayan. Sila ang mga diwata ng SM Rosales. Spider. Grabe siya. Ayan. Tingnan nyo naman, oh. Mata pa lang. May in love ka na. Bulero yarn. Bulero yarn. Mamasdan kita nang hindi mo alam. Pinapangarap kong ikaw ay akin. Motoyorski din. Ay, wait na. Moto lahat. Start moto. Unique yung motor ko, nag-iisa lang yan. Ako na ang cute dito! Ano? Purple to gold. Ay, Yung kanina. purple po. Ito sir, no? Oh, yan. Wow. Hindi. Wow. Hindi. Okay. Yan. Yun lang sir, no? Wow, meron din yung YouTube. April lang ako dyan nag-start eh. Subscribe natin. Baka sakali may pag-giveaway. Sali ako doon. At yung mukha ko doon sir. Sige. Thank you po. Pag-giveaway ng sticker. Baliw! Ang baway. Ayun. Oo. Sige sir, thank you Okay. so much. Thank you din. Thank you po. Bakit sir, grabe naman kanina. Ayan. So, saan mo gustong kumain? Ha? Sige lang. Hindi, ikaw mamimili. Idol, thank you ah. Oo. Saan mo gusto? Ha? May Greenwich ba? Mayroon. Ikaw, mahal ah.
Hanap tayo, tara. Tanong na lang natin sila. So, nakakuha na po kami ng helmet. Tapos yung isang helmet pinadala ko na dun sa tropa ko. Yung isang helmet ito dala-dala na ni Rowena. Yan. So, dito na kami sa Greenwich at dito na kami kakain. Order muna kami. Ha? E? Yung E. Oh, sige. Dalawang E. Oo. Bali, soda na lang po available po sa amin, sir. O, soda na lang daw. Yun lang. 400 Oh, diba? I receive 1,000. So ito na yung spider na binili natin. Ayan. So meron siyang tinted na lens. Ayan. So dual visor na rin siya. Yun. Ito pala sa baba. Dual sport na rin. So tatanggalin na rin natin. Recon 2. Yung spoiler niya is white. Yan. Ganda. Sabi nila balang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikubli ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at 7 hours later. So tapos na kaming kumain. Uwi na kami sa bahay. Gusto mo mamaya ng 45? Kasi mag-isa lang ako dun eh. Ay wala akong kasama, no? Lagot ba? Lagot? Okay. Saan ba tayo dumaan kanina? So guys, pauwi na tayo at nag-enjoy naman ako sa date namin ni Rowena. Kumain lang kami sa Greenwich. Ayan, tapos naglakad-lakad, namasyal, ganun lang. Sinungaling ka! So masaya din yung marami kang nakikilalang mga tao. At saka sa mga crew pala ng Realme. Ayan, nakilala nila tayo sa loob. Nagpa-picture sila sa atin. Hindi ko niya nakuha na ng video kasi nagmamadali na rin ako kasi gabi na. Punta mo natin si Rowena. Yan. Oh, sige. Yeah, yeah. Baby, baby, you're my sun and moon. Girl, you're everything between. Okay na. Yan. Tara. Let's go. Ay ka na. Okay. Yun o. So, uwi na tayo guys.
A few inches later. Ano, yung helmet, okay siya? Malambot siya, no? Yun. So, ito yung ano, helmet na ano, binili natin kanina. Yung Spider Prism. Yan. Yan. Gustong gusto daw niya, malambot. Yan. O, dumaan ako dito, dinalaw kita. Ano ka, bakla? Pahinga lang kami saglit, tas diretso na kami. Oo. Sige, upo ka muna saglit. May pasok ka bukas? Anong oras? 8? Di bali, dire-diretso na tayo pa uwi. Sa bahay. sarap. Tapos na kaming kumain dito sa It's Showtime. Kumain kami ng pares ni Rowena. At ayun, binabalik-balikan namin tong pares na to kasi masarap eh. Ayan, It's Showtime. So siya yung may-ari. Ayan, paano? Mauna na kami ha. Salamat ha. Oo. Balik kami ulit. Kain ulit kami pag ano, pag napadaan ako dito. So ito ay bago umakyat lang ng Carmen Bridge. Ayan. Ayun oy. Pag diretso mo dyan, tulay na yan. Tapos pagbaba mo, Carmen na. Ayan. Ikaw na magsusuot. Kaya mo na. Sige. A few moments later. Ayan. So, hinatid na natin si Rowena. Bigla pang dumilim yung ilaw. Yun, lumiwanag. Sige. Salamat ha. Ayan. Bye-bye. Sige. Ingat.